Mark here again at welcome ulit sa channel natin. And ngayong araw magre-review na naman tayo ng mga ibang products. Titingnan natin kung worth it ba sila or hindi. So samahan nyo ako ngayon para mag-testing ng product naman para sa atin. Okay, so guys, yung mga products na na-test natin para sa gulong, meron tayong mga foam and foam cleaner and tire shine. Tapos meron din tayong na-testing na tire block mismo. So far, ang nagustuhan ko dun sa mga products na tinest ko before is yung MTX na brand. Mabango kasi tsaka hindi siya greasy. Alright mga paps, another product to review. Ang i-review naman natin is itong High Gear Tire Black Cream. So I would assume na para siyang cream. And yes, para siyang cream, kulay puti. And this one is, ang sabi niya, ang direction is very straightforward. Ganun din, linisin yung gulong and then apply a generous amount sa sponge or applicator. Non-greasy formula and long lasting. So titingnan natin if this is worth your money. This is only 100 pesos for 125 ml. So again, High Gear Tire Black Cream. Tingnan natin. Okay. So guys, dito naman tayo sa part na to. Hanggang dito yung lalagyan. Titingnan natin if this is worth your money. Wala naman siyang sinabing shake well. Sabi lang apply. So we will put a very generous amount ng ating tire black cream dito naman sa part na to. Okay lang. So meron siyang parang mga solid na parang particle, parang pebbles na solid. Amoy niya, neutral lang, wala siyang amoy halos. Tapos, ang sabi dito, sit for a while, apply, okay. Ang sabi nito, for best results, apply ng second layer. So, ganun gagawin natin para, kumbaga, magkaroon siya ng fighting chance. Diba? So, we will leave this for about 5 minutes and then apply tayo ng second coat. Alright, so, after 5 minutes, let's go ahead and apply a second coat. Again, generous amount. Ayan. So, para siyang, guys, yung itsura niya pagka in-apply nyo, yung para siyang powder. Powder panlaba. Okay. So, 5 minutes, guys. And then, isprayan natin siya ng water. Teka, kalimutan ko kung legit bang non-greasy pakiramdam. Yes, non-greasy. Pero, titingnan natin kung tatagal ba siya. Okay? Try natin. Okay. So, after 5 minutes, total of 10 minutes kasi dalawang coat. Ito yung, High Gear Tire Black Cream. Versus itong kabila yung Elevo Black and Shine. Okay, so medyo basa pa siya. So ngayon, moment of truth. I-sprayan natin tong side ng High Gear. So titingnan natin if i-deflect ba niya yung tubig. After ba niyang matuyo, makintab pa rin. So let's see. Okay, so far okay naman siya. Dine-deflect niya yung water. Pero, yun nga, hindi kasing yung pag-deflect ng tubig dito sa Elevo. 'Di ba napansin niyo parang sobrang magbuo-buo yung tubig. O punasan natin.
Ayan, yan yung itsura niya after mapunasan. Okay. So, tingnan nyo. Sabi ko na eh. So, yung kabila. Ayan. So, ito yung side ng... Ito. Ayan. Ito yung side ng Elevo. Ito yung side ng... Ito. Side ng high gear. And kung makikita nyo, pagka inana nyo ng konti, namumuti. So meaning, yung tire block niya is wala na after mabasa. Okay. So malamang sa malamang, ayan na nga, habang natutuyo siya, namumuti. 'Di ba? Pansinin nyo. So, medyo na-disappoint ako kay high gear. 100 pesos for 125 ml. Ang ganda niya pagka unang apply, pero yun nga, once na mabasa siya, ganyan na siya. Okay. So 1 out of 10, 3 lang to sa akin. Yes, non-greasy siya. Mura, pero I don't think worth it siya bilhin para sa gulong nyo, kasi yun nga, hindi rin tatagal. Kung mga quick shine lang, maraming alternative dyan na pwede nyong bilhin na same result lang din naman, mas madali pang i-apply. And that's it for me today, guys. Sana nagustuhan nyo yung video natin. If you did, please give this video a thumbs up. At kung meron pa kayong mga gustong product na ma-review, leave a comment down at susubukan natin gawin ng review. Again, Mark nga pala ulit. If you guys need car parts and accessories po, visit my Shopee store. Sa link po nasa description section sa baba. Thank you so much at see you on our next video.